Palaging na lang naglalasing tong lalaking to. Hoy Renz, natulala ka na dyan. Ang ganda niya, kuya. Liligawan ko siya. Baka hindi ka pansinin ng babaeng yan, Renz. Kasi matino at reliyosang babaeng yan. Ganun ba, kuya? Renz, tara na. Saan ba tayo pupunta, kuya? Atid na kita sa bahay niyo. Inom pa tayo, kuya. Bukas na naman, Renz. Lasing ka na. Ito na tayo sa bahay niyo, Renz. Maupo ka muna. Kuya, inom pa tayo. Oh, bakit lasing na naman yan, Jimmy? Inhayin niya akong uminom kanina, ate. Hay nako, hindi na talaga nagbagong batang ito. Nag-aaral pa lang, palagi nang naglalasing. Maaga kasing natutong uminom ng alak, ate. High school pa lang siya nung natuto ng maglasing. Maaga kasing namatay ang tatay niya, kaya hindi siya nagabayan. Siguro nga po. Saan ko po ihatid si Renz, ate? Ihatid mo na lang siya sa kwarto niya, Jimmy. Sige po. Magbago pa kaya itong anak kong ito? Makakapagtapos pa kaya ito ng pag-aaral? Oh, Renz, saan ka na naman pupunta? Hindi ka na napirmi dito sa bahay, ah. Dadayo kami ng basketball ng mga barkada ko, Nay. Puro na lang ganyan ang ginagawa mo, Renz. Simula nang huminto ka sa pag-aaral. Sinusulit ko lang ang pagiging binata ko, Nay. Panay na lang barkada, paglalasing at pagsusugal ang ginagawa mo. Ayan ka na naman, Nay. Sinisermonan mo na naman ba ako? Tumatanda ka na, anak. Dapat, alam mo nang gusto mo sa buhay para sa hinaharap mo. Bakit, Nay? Sawa na ba kayong alagaan ako? Hindi naman sa ganun, anak. Dapat, maging responsable ka sa buhay mo. Anong ibig niyo sabihin, Nay? Dapat, tumayo ka na sa sarili mong mga paa. Magtrabaho ka. Total, huminto ka naman na sa pag-aaral mo. Ang dami mo namang sinasabi, Nay. Pahingi na lang ako ng pera. Pamusta ko lang sa laro namin. Magkano naman, Renz? 2,000, Nay. Ang dami naman. Bigyan niyo na lang ako, Nay. Ang dami niyo pang tanong, eh. O, ito. Salamat, Nay. Umuwi ka rin ng maaga, ha? Ang laking tao at ang tanda-tanda na. May hingi pa ng pera sa nanay. Sino kaya yung babaeng yun? Ang ganda naman niya. Dumayo pala kayo kanina ng basketball, Renz. Nanalo ba kayo? Talo, kuya. Madadaya yung mga nakalaban namin. Ang sabihin mo, mahina lang kayo sa basketball, Renz. Kinakantsawan mo na naman ako. Inom na nga lang tayo. Dapat kasi sumama kayo para nanalo kami. Umiinom na naman kayo. Wala na kayong ibang ginawa, Renz, kundi maglasing. Ayan ka na naman, Nay. Pinapagalitan mo ako. Matanda na ako, Nay. Hay. Kailan ka kaya magtitino, Renz? Diyan na nga kayo? Kuya Jimmy, sino yung babaeng yun? Ah, si Myla yun. Parang nung isang araw ko lang siya nakita at ngayon. Bagong lipat kasi sila dito, Renz. Ganun ba, kuya? Ang ganda niya. Palaging na lang naglalasing tong lalaking to. Hoy, Renz, natulala ka na dyan. Ang ganda niya, kuya. Liligawan ko siya. Baka hindi ka pansinin ng babaeng yan, Renz. Kasi matino at reliyosang babaeng yan. Ganun ba, kuya? Hi, Myla. Kilala mo ko? Oh, Myla. Tinanong ko ang pangalan mo kay Kuya Jimmy. Ako nga pala si Renz. Bakit mo naman tinanong yung pangalan ko sa kanya? Ang ganda mo kasi, Myla. Gusto sana kitang ligawan. Ligawan? Ang bilis mo naman yata. Ni hindi nga kita kilala.
Palagi kitang nakikitang lasing. Parang walang direksyon ng buhay mo. Tapos manliligaw ka. Ayusin mo muna ang buhay mo. Ganun ba ang gusto mo, Myla? Oo, ang gusto ko, yung matinong lalaki na may takot at paniniwala sa Diyos. Sige, Myla. Gagawin ko yan para sa'yo. Magbago ka para sa sarili mo, huwag para sa akin. Oo, Myla. Magbabago ako para maligawan kita. Ikaw ang bahala. Renz, O kuya, kamusta? abalang-abala ka na yata ngayong nagdaang linggo ah. Oo, Kuya Jimmy. Tinulungan ko si nanay sa pagtitinda niya sa palengke. Hindi ka na rin pumupunta sa bahay para hiyain akong uminom. Tinigil ko muna ang pag-inom ng alak, Kuya Jimmy. Bakit naman, Renz? Nagbago ka na yata ah. Oo, kuya. Gusto ko rin kasi magkaroon ng direksyon ng buhay ko. Hindi yung puro ganun na lang. May nagbabawal na ba, Renz? Oo, kuya. Nililigawan ko na si Myla. Gusto niya yung matinong lalaki na responsable sa buhay. Ganun ba, Renz? Iba talagang nagagawa ng pag-ibig. Oo, kuya. Dahil kay Myla, naging malapit ako sa Diyos. O Renz, hindi ka pa nagbibihis. Di ba magsisimba pa tayo mamaya? Oo, Myla. Magbibihis na ako. Sige, uwi muna ako para makapagbihis na rin. Sige, Myla. Dala na lang kita sa bahay niyo mamaya. Sige Renz, alis na ako. Seryoso ka yata sa buhay, Renz. Oo, kuya. Nagbabago na ako para sa amin ni Myla at para kay nanay. Maganda yan para sa kinabukasan mo. Salamat, kuya. Renz, hindi mo ba ako sasamahan magtinda sa palengke? Magsisimba pa kami ni Myla, Nay. Sunod na lang kami doon pagkatapos ng misa. Sige anak, at alis na ako. Sige po, Nay. Ingat po kayo. Alis na rin ako, Renz. Tuloy mo ng pagbabago mo ha. Sige, kuya. Sige. Salamat sa pagtanggap mo sa akin, Myla. Oo Renz, nakita ko ang pagbabago mo sa buhay mo at pagsunod sa akin. Para sa'yo, Myla, gagawin ko ang lahat. Basta ituloy mo lang ang pagbabago mo at pananampalataya mo sa Diyos. Oo, Myla. Dahil sa'yo, bumalik ang pagtitiwala ko sa Diyos. Magpakasal na tayo, Myla, sa lalong madaling panahon. Oo Renz. Hello? Ha? Si nanay? Anong nangyari sa kanya? Saan ospital? Sige, pupunta ako. Bakit Renz? Anong nangyari? Si nanay, inatake daw sa puso sa pwesto namin. Tinakbo daw sa ospital. Sige tara, sasamahan na kita. Bilisan natin. Bakit ganun, Myla? Kung kailan nagbago na ako, tsaka pa nagkaganito ang buhay ko. Tatagan mo lang ang sarili mo Renz. Pagsubok lang ng Diyos sa'yo yan. Kaya hindi rin ako naniniwala sa Diyos dahil hindi din niya ako natutulungan. Huwag kang magsalita ng ganyan Renz. Manalig lang tayo sa Kanya at tutulungan niya tayo. Ewan ko, Myla, kung magtitiwala pa ako sa Diyos. Makapangyarihan ng Diyos Renz. Manalangin lang tayo sa Kanya. Ang buhay sa mundong ito ay puno ng pakikibaka at pakikipagsapalaran. Maraming daan na pwedeng tahakin at tayo ang pipili kung ano ang landas na ating tatahakin. Kung mali man ang landas na ating tinahak, may panahon para tumawid sa tamang landas. Ako si Renz at ito ang kwento ng aking buhay. Renz, tara na sa ospital. Ngayon lalabas ang nanay mo. Oo, Myla, dumaan lang ako saglit dito sa simbahan para magpasalamat sa Diyos. Sana gumaling na rin si nanay. Makapangyarihan ng Panginoon Renz. Walang imposible sa Kanya. Salamat, Myla. Dahil sa'yo, napalapit ako at nakilala ko ang Diyos. Walang problema ang hindi nalulutas Renz. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya. Oo nga, Myla. Ang swerte ko sa'yo at minahal mo ako. Tara na. Tara, naghihintay na si nanay doon.